Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Martes, July 15. Ilang kabalen, umaaray pa rin sa presyo ng mga bilihin. Hindi ramdam ang 1.4% inflation rate. $8 million Intel funds ni Mayor Rodriguez ilalaan umano sa scholarship program. Apat katao huli sa pamimeke ng plaka sa Bulacan. LTO tracker app versus fake plates ilulunsad. Pampanga at Valenzuela maghaharap sa MPBL clash. At Chang'e People Carrier handang umantabay sa business owners. Sa huling ulat ng Philippine Statistics Authority nitong Hunyo, sinabing bumaba ang inflation rate sa Central Luzon. Ngunit para sa maraming kabalen, hindi ito ramdam. Sa halip, mas lalo pa raw silang hirap sumabay sa tumataas na presyo ng bilihin. Narito ang pulso ng masa sa report ni MC Galang. Naitala sa 1.4% ang inflation rate sa Central Luzon para sa buwan ng Hunyo ngayong taon. Mas mababa ito ng bahagya sa 1.6% inflation rate noong Mayo. Pero ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA, higit na mababa ang kasalukuyang inflation rate sa rehiyon kung ikukumpara noong June 2024 kung saan pumalo ito sa 4.5%. Ang inflation rate ay ang bilis o bagal ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa merkado. So kung mababa ang inflation rate, ibig sabihin bang afford na ng marami nating mga kababayan ang kanilang needs and wants? Ang pulso ng masa ay, hindi po ate. Hindi po kasi meron po kaming business na canteen and alam po namin yung mga bilihin mas lalo pa nga po tumataas. Parang hindi man. Parang hindi namin naramdaman. Mahal pa rin eh. Patulad na lang yung sa sa business na milk tea, hindi naman siya bumababa, ganun pa rin. Tapos yung mga presyo ng isda, ganun pa rin. Kahit sa sa mga mall na wala man, hindi man bumaba. So hindi nyo ramdam? Hindi po, hindi talaga. Lang po, sibuyas pa lang po, mahal na po ng kilo. Tsaka yung mga gulay po, mahal na rin yung mga kilo. Tsaka yung mga karne po, patas na rin po ng patas. Kung sahod, ganun pa rin po, pero yung mga bilhin lalong tumataas. Kaya napakahirap po sa Pilipinas dahil mambaba po ng sahod pero napakataas ng presyo ng mga bilihin. Sa gitna ng sinasabing pagbaba ng inflation rate sa rehiyon, iba ang kwento sa kalye. Panawagan ng ating ngayon nalalapit na ika-4 na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., bigyan ng solusyon ang mga problemang malapit sa sikmura ng masa. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, binabarat sa halagang 8 piso kada kilo ang presyo ng palay na iniaalok sa mga lokal na magsasaka sa gitnang Luzon. Base sa ulat ng mga farmer group, sa ibang lugar ay mas mababa pa ang presyo na umaabot lamang sa 5 piso kada kilo ang bentahan ng basang palay, isa sa pinakamababang farm gate prices ngayong taon. Ayon kay Erwin Havaluyas, miyembro ng Nueva Ecija Provincial Food Council, iniutos na ni Governor Oy Umali na bilhin ng pamahalaang panlalawigan ng palay ng mga lokal na magsasaka sa halagang 15 pesos per kilo upang mapigilan ang pagkalugi ng mga ito sa gitna ng krisis sa presyo. Samantala, nadatna ng CLTV 36 News sa Mexico, Pampanga, ang ilang magsasaka nagbibilad ng palay sa gilid ng kalsada nang bigla silang abutan ng ulan. Daig nila, dapat unahin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kapakanan ng lokal na sektor ng agrikultura. Panawagan ng mga magsasaka, huwag pabayaan ang palay upang hindi tuluyang mabaon ang lokal na produksyon sa gitna ng importasyon.
Sa ibang balita, muling tinuligsa ni Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP President Cardinal Pablo Virgilio David ang pamahalaan dahil sa umunoy aktibong papel nito sa paglaganap ng online gambling sa bansa. Sa kanyang homily sa Caloocan Cathedral nitong Linggo, July 13, sinabi niyang mas masakit tanggapin ang katotohanan na mismong gobyerno pa ang nagpapahintulot sa ganitong uri ng pananamantala. Kinundina ni David ang tila pagbibigay ng gobyerno ng lisensya sa ilang online gambling platforms bilang pagkukunan ng pondo para sa mga programa na umunoy ginagamit sa pamumulitika. Tinawag din niyang digital highway ang internet kung saan nagiging biktima ang maraming Pilipino, hindi lamang ng mga scammer at online predators, kundi pati na rin ng mga online sugal na pinangungunahan pa ng mga ahensyang tulad ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. Nanawagan siya sa publiko na huwag tanggapin bilang normal ang kultura ng pagsusugal at sa halip ay bigyang pansin ang mga biktimang madalas hindi napapansin ng lipunan. Matatanda ang una na naglabas ng pastoral letter ang CBCP nitong July 8 kung saan hinikayat nila ang pamahalaan na ipagbawal ang lahat ng uri ng online gambling, paigtingin ang regulasyon sa digital payment systems at magpatupad ng mga konkretong hakbang upang suportahan ang mga pamilyang apektado ng online gambling. Samantala, formal lang inilunsad ng Pampanga State University o PSU ang 3 makabuluhang proyekto para sa edukasyon at community engagement. Sa pamamagitan nito ng isang kasunduan na nilagdaan sa PSU Apalit Campus itong July 2, kasama ang Department of Education Apalit, San Vicente Elementary School at lokal na pamahalaan ng bayan. Layon ng proyekto na palakasin ang literacy at numeracy ng mga mag-aaral, iangat ang digital skills ng mga guro at patatagin ang kahandaan ng mga paaralan sa panahon ng sakuna. Kabilang dito ang Project Usbong na isang tutoring program para sa mga estudyanteng nahihirapan sa pagbabasa at pagbibilang. From Clicks to Fix Project na nagbibigay ng digital upskilling sa mga guro. At ang Project Protect na isa namang 3-year program para sa disaster preparedness at school safety. Pinangunahan ng mga direktor at eksperto mula sa PSU Extension Services Office ang mga inisyatibo, katuwang ang mga guro at estudyante ng universidad. Ayon sa pamunuan, mahalagang bahagi ng misyon ng pamantasan ang paglilingkod sa mas malawak na komunidad. Binigyan diin naman ng DepEd Apalit ang kahalagahan ng kolaborasyon ng mga naturang proyekto o sa mga naturang proyekto na inaasahan umunang magbubunga ng mas matatag at ligtas na paaralan para sa mga estudyante at guro. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ipinag-utos na umano ni Capas Tarlac Mayor Rosalier Boots Rodriguez ang pag-realign ng pondo ng kanyang confidential funds para sa mga school supplies ng scholar ng Capas LGU. Paraan umano ito upang matustusan ang mas malaking pangangailangan ng kanyang mga kababayan. Naritong report. Isa si Capas Tarlac Mayor Rosalier Boots Rodriguez sa mga opisyal na nagpasyang i-realign ng kanilang confidential fund para sa mas kapaki-pakinabang na serbisyo. Sa kanyang inaugural address, inanunsyo ng alkalde ang desisyong huwag gamitin ng 8 million pesos na nakalaan para sa surveillance o confidential fund at ilaan lamang ito sa financial aid ng mga estudyanteng scholar ng bayan ng Capas. Ayon sa Department of the Interior and Local Government o DILG, maaring maglaan ng confidential funds ang mga LGU, ngunit dapat itong gamitin lamang para sa surveillance at intelligence gathering ng may kinalaman sa peace and order. Ang mga gastusin ay kailangang i-liquidate alinsunod naman sa COA rules. Umaga ng Lunes, July 14, 2025, inusisa namin kung paano naging posible ang panukala ni Mayor Rodriguez. Hinarap kami ng legal officer ng LGU ng Capas na si Attorney Catherine Diaz Cunanan at budget officer na si Gina Intong. Yung confidential fund expense, surveillance expense po yan ng local chief executive para sa pag-maintain ng peace and order. At gaya po ng sinabi niya, i-zero niya po ang confidential or intelligence fund. Ibig sabihin, kung ano yung sinabi niyang projects, doon po mapupunta yung pondo. 8 million. 30% ng peace and order budget ang confidential funds ng LCE. Ayon kay Budget Officer Intong, totoong maliit na halaga, ngunit malaking bagay pa rin umano ito dahil sa lumalaking pangangailangan lalo na sa social service. Kung gagawin natin or popondahan natin yung gusto niya talaga na lahat mabibigyan at ng estudyante may scholar, maging scholar, marami ang kulang. Siguro sa 50% of the budget. May taunang budget na humigit kumulang 900 million pesos ang bayan ng Capas, kung saan ang pinakamalaking bahagi ay nakalaan para sa social services. Ayon kay Attorney Catherine Diaz Cunanan, legal officer ng LGU, ang hakbang ni Rodriguez na dagdagan pa ang suporta sa mga serbisyong panlipunan sa kabila ng limitadong pondo ay isang malaking hamon sa pamamahala. Sa kabuang budget, 500 million pesos ang nagmumula sa National Tax Allotment o NTA na dating tinatawag na Internal Revenue Allotment o IRA, habang 400 million pesos naman ay mula sa lokal na kita ng bayan. Bagamat maliit lamang 8 million pesos na confidential fund kung ikukumpara sa buong pondo, binigyan din ni Cunanan na malaki pa rin ang magiging epekto nito kapag inilipat sa mga programang direktang makakatulong tulad ng edukasyon at kalusugan. Doon po talaga tinututukan ni Mayor. Gusto niya, umangat yung quality of life ng mga sinasakupan niya. So meron kasi tayo ditong sariling ospital, may ospital ng Capas po, no? So gusto natin na makinabang po lahat, no? And again, marami po tayong mga estudyante, no? Dumadami po yung mga bilang ng mga estudyante. And dumadami din po yung bilang ng mga ng mga senior citizen po natin taon-taon. So isa lamang po ito, no, yes, doon sa mga proyekto. So, kailangan po talaga ng mas maraming pondo yung malaan para maisakatuparan po lahat ng mga pinaplano niya para mag-benefit po yung mas marami dito sa bayan po natin. Sa umiinit na debate sa usapin ng accountability at modelo ng mga local leader para kay magalang Mayor Malu Paraslacson, hindi na bago sa kanya ang usapin ng confidential funds dahil practice na umano nila na kailangang maging liquidated. Kaya walang confidential siyang maituturing na pondo mula sa kanyang tanggapan. Since day 1, 2016 na I assumed Mayor of Magalang, ala ko pong confidential fund. It's reflected in our annual budget yearly na ala pong confidential fund na maka-allocate for the use of Mayor. At yung pong pinag-uusapan ng confidential funds, ang malimit po natin naririnig, ina-allocate para sa peace and order. Hindi naman nako-compromise yung peace and order. Hindi siya kasi we have the PAPS plan. Right. The peace and order plan wherein all the needed budgetary requirements are reflected and we are transparent doon sa pagdadastos. Everything is liquidated and may resibo lahat. So hindi na pala bago sa ito? Hindi na balita sa iyo to? Hindi na. Talagang from day 1, wala talaga.
Wala. And nasanay na kami na wala, hindi na naman hinahanap kasi hindi namin na-experience na nandun. Sa patuloy na diskurso sa paggamit ng confidential funds, lalo na sa gitna ng inihahing impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, lumalalim ang pagsusuri ng publiko sa kung saan napupunta ang pondo ng bayan. Bagamat maliit lamang sa kabuang budget ang desisyon na i-waive o realign ng ilang local na leader ang kanilang confidential fund, ay nagsisilbing konkretong hakbang umano tungo sa makatao at makabuluhang pamamahala. Paulo G. Santos, CLTV News. Samantala, sisimulan na ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO ang relokasyon ng mga linya ng kuryente sa ilang bahagi ng siyudad San Fernando bilang suporta sa North-South Commuter Railway o NSCR project ng pamahalaan. Sa isang pahayag, inanunsyo ng SFELAPCO na isasagawa ang mga paghuhukay matapos ang 3 linggo upang mailipat ang mga overhead power lines sa ilalim ng lupa. Dahil sa hakbang na ito, walang magiging sagabal sa pagpapatuloy ng proyekto. Nakatakdang maghukay at maglatag ng power lines ang kumpanya sa St. Dominic Subdivision sa Barangay Dolores, Capitol Boulevard sa Barangay Santo Niño, 2 lugar sa Barangay Santa Lucia at sa Barangay San Pedro Viejo. Ayon kay Attorney Cathy Diaz, tagapagsalita ng SFELAPCO, tatagal ng 2 hanggang 3 buwan ang underground cable works at makukumpleto ang relokasyon o relocation project sa loob ng 6 na buwan. Inaasahang magkakaroon ng paninikip ng trapiko at aberya habang isasagawa ang construction phase, kaya hiling ng power company ang pag-unawa at pasensya ng mga maapektuhan nito. Asahan raw na gagawin ng lahat ng SFELAPCO na kaagad matapos ang relocation activities upang hindi makaabala sa publiko. Sa kabila nito, maliit lamang raw magiging epekto ng proyekto sa supply ng kuryente sa syudad. Matagal ng inisyatiba ng gobyerno ang NSCR project na layo ng kaunlaran ng ilang probinsyang Hilaga at katimugang bahagi ng Metro Manila sa tulong ng railway system. Magbubunga ito ng mas pinalakas na transportasyon or transportation infrastructure na magreresulta ng mas mabilis na biyahe at economic growth sa mga lugar na daraanan ng tren mula Tutuban sa Maynila patungong Clark sa Pampanga. Bahagi ito ng pagnanais ng kasalukuyang administrasyon ng mga large-scale infrastructure development sa ilalim ng Build Better More program. Samantala, 5 barangay sa Bacolor, Pampanga ang kinilala bilang ehemplo ng epektibong pagpapatupad ng road clearing operation ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Kabilang sa mga nanguna sa inisyatibang ito ang Barangay Balas, Parulog, Tinahero, San Vicente at Kabetican. Isinagawa ang awarding ceremony sa pangunguna ni DILG Bacolor Head Mark Kevin Salonga, katuwang ang lokal na pamahalaan sa pamumuno ni Mayor Eduardo D. Mandato. Ayon sa mga opisyal, ang aktibong partisipasyon ng mga barangay sa pagtatanggal ng mga sagabal sa daan ay mahalagang hakbang para sa kaligtasan at kaayusan ng komunidad. Sa ibang balita, hindi na raw kailangang mangamba ng mga residente ng Barangay Santa Monica sa bayan ng Sasmuan, Pampanga sa tuwing may malakas na pag-ulan. Natapos na kasi ng Department of Public Works and Highways o DPWH Pampanga 2nd District Engineering Office ang 197 lineal meter flood control structure na layong protektahan ang lugar mula sa paulit-ulit na pagbaha. Ayon sa DPWH, nagkakahalaga ng 29.4 million pesos ang proyekto na bahagi ng mas malawak nilang flood management program. Inaasahang makakatulong ito hindi lamang sa pagbawas ng suliranin sa baha, kundi maging sa pangmatagalang seguridad ng komunidad. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Arestado ang 4 na katao sa San Ildefonso, Bulacan dahil sa umunoy pamemeke at pagbebenta ng mga pekeng plaka. Kasunod dito, inanunsyo ng LTO at Department of Transportation ang paglulunsad ng LTO Tracker app na layong sugpuin ng pamemeke at pabilisin ang proseso ng pagkuha ng lehitimong plaka. Magbabalita si MC Galang. 4 na suspect ang naaresto nitong Sabado, July 12 sa operasyon ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG sa San Ildefonso, Bulacan. Nahuli silang gumagawa ng mga peking plaka gamit ang sariling printing machine at ibinebenta ito ng mas mahal pa kaysa sa lehitimong plaka. So binebenta nila ng 1,200 yung mga plaka nila. Alam naman natin, ang plaka 450 lang. So, loko-loko dito mga to, no? Peke na, mas mahal pa. Triple pa. Giit ni Department of Transportation o DOTR Secretary Vince Dizon, hindi lang ito issue ng presyo kundi pati na rin ng seguridad. Aniya, kailangan mabura ang backlog ng plaka para matigil ang pamimeke na karaniwang ginagamit ng mga riding in tandem sa krimen. Pangmatagalan, mas malawakang solusyon dito is yung paninigurado natin na mabubura na natin ang mga backlog na plates natin. Kasi aparte sa mga plaka para sa motor vehicle, pinepeke din ang mga motorcycle. Alam naman natin, notorious ang mga riding in tandem. At itong mga peking plakang ito ang ginagamit sa mga riding in tandem. Bilang tugon, inilunsad ng Land Transportation Office o LTO at DOTR ang LTO Tracker app na magagamit ng publiko para beripikahin ang status ng kanilang plate number. Sa app, maaaring i-check ng motorista kung available na ang kanilang plaka at makita ang mga detalye nito. Layunin daw nitong tuldukan ang pamimeke ng plaka at mapabilis ang pagkuha ng lehitimong plaka ng mga motorista. Yung mga hindi pa nakakakuha ng plaka, lalo na sa motorcycles, yung mga matagal nang naghihintay ng kanilang mga plaka, mache-check na nila dito sa LTO tracker natin para malaman nila kung paano nila makukuha yung kanilang matagal nang hinihintay na plaka ng kanilang motorcycles. Gamit ang QR code na naka-embed sa plaka, malalaman din umano kaagad kung peke o legit ang isang plate number. Ayon kay Dizon, ang tracker app ay hindi lang para sa mga motorista. Gagamitin din ito ng mga law enforcement agencies upang agad na matukoy kung tunay o hindi ang isang plaka. Bagay na malaking tulong umano para mapigilan ang pamimeke at iba pang krimen. Pero mapapansin nyo, dito sa lower left, may QR code. Ito yung security feature. So, pagka skinan yung QR code ng totoo, lalabas yung details niya sa LTO application. So, itong application na to, i-roll out na rin natin sa ating mga law enforcers. Lalo na sa ating HPG, sa ating PNP, sa ating MMDA, sa lahat. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, patuloy ang pagkikipag-ugnayan ng Department of Transportation o DOTR sa mga lokal na pamahalaan para sa maayos na konstruksyon ng mga proyekto ng gobyerno. Nagipagpulong si DOTR's Assistant Secretary for Right-of-Way and Site Acquisition Irish IC Calaguas sa pamahalaang panlungsod ng San Jose del Monte, Bulacan itong Lunes, July 14. Dumulo rito si CSJDM, Mayor Florida Robes, kasama si City Administrator Attorney Rizaldi Mendoza, Chief of Staff Juan Miguel San Pedro at mga opisyal ng San Miguel Corporation o SMC upang talakayin ang itatayong MRT 7 Station 14 sa nasabing lugar. Samantala, nagkausap na rin si DOTR Secretary Vince Dizon at Manila City Mayor Isko Moreno para sa right-of-way acquisition ng North-South Commuter Railway South Extension o NSCRX mula Tutuban patungong Santa Mesa, Manila. Kasama ng kalihim ang iba pang DOTR officials, partikular si Undersecretary Timothy John Batan of Rail Sector, Assistant Secretary Calaguas habang kasama ni Dumagoso ang kanyang Chief of Staff na si Cesar Chavez at Secretary to the Mayor Letlet Zarcal. Nagpahayag naman ng suporta ang alkalde sa naturang proyekto.
Inaasahang magiging fully operational ang MRT-7 sa 2028 habang sa 2029 naman ang completion ng NSCR. Nauna nang pinag-utos si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mas mabilis na implementasyon ng mga railway projects sa bansa sa DOTR para sa mabilis at kumbinyenteng biyahe ng mga commuter. Magkakaroon na ng sariling tahanan ng Golden Gate sa City of San Fernando, Pampanga matapos nalagdaan ng isang executive order na bumubuo sa Technical Working Group para sa pagtatayo ng kauna-unahang Rainbow House para sa LGBTQI+ elders sa lungsod. Sa nasabing kautusan, binigyan diin ng city government ang pangangailangan para sa ligtas at suportadong espasyo para sa LGBTQI+ seniors na kadalasan umunong nakakaranas ng diskriminasyon at pang-aabuso. Batay sa datos ng Outright International and Sage Advocacy Services sa kanilang Fact Sheet 2023, 35% ng LGBT elders sa Pilipinas ang walang katuwang sa buhay, 34% ang nakakaranas ng kalungkutan at 26% naman ang hindi maka-afford ng bahay. Target na simula ng paghahanda ngayong July, kabilang ang benchmarking at profiling ng mga benepisyaryo, habang ang full operation ng Rainbow House ay inaasahan sa April 2026. Isasama rin sa programa mga seminar, fees of social support at health services. Pangunahing layunin ng proyekto na magtaguyod ng isang inklusibong pamamahala at social equity para sa mga sektor na matagal nang nasa laylayan, simula sa pinakamatanda sa LGBTQI+ community. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Para sa ulat panahon, alamin natin kay Rainier Agas, weather forecaster mula sa Pag-asa Clark Station. Narito na po ang magiging kalagayan ng ating panahon ngayong Martes, July 15, 2025. Meron po tayong binabantayang sama ng panahon at kaninang alas 3 ng tanghali, ang low pressure area ay namataan sa layong 1,040 kilometers east ng southeastern Luzon. Samantala, southwest monsoon naman ang nakaapekto sa natitirang bahagi ng ating bansa. Aasahan po natin na maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Caraga, Eastern Visayas, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate dahil po yan sa low pressure area. Maulap na kalangitan din na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dito sa Metro Manila, Mimaropa, Cavite, Laguna, Batangas, Zambales, Bataan, natitirang bahagi ng Visayas at natitirang bahagi ng Mindanao dahil po yan sa southwest monsoon. Pinag-iingat po ating mga babayan sa mga nabanggit na lugar sa posibleng biglaang pagbaho o pagguho ng lupa dahil po sa katamtaman hanggang sa kuminsang mga malalakas na mga pag-ulan. Sa natitirang bahagi naman po ng Luzon, naaasahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may tsansa naman po ng mga pag-ulan, pagkulog, pagkidlat dahil pa rin po yan sa southwest monsoon. Pinag-iingat pa rin po ating mga kababayan sa posibleng biglaang pagbaha o pagguho ng lupa kapag naman po meron tayong mga severe na mga thunderstorms. At yan po ang latest dito sa Pag-asa Clark. Ako po si Rainier Agas, nag-uulat. Balik aksyon ng MPBL ngayong gabi sa San Fernando dahil sa sagupaan ng Pampanga Giant Lanterns at Valenzuela City Magic. Bit-bit ng Pampanga ang lakas ng kanilang home court habang desperado namang manalo ang Valenzuela para buhay ng pag-asa sa natitirang bahagi ng season. Magtatapat sa isang umaatikabong bakbakan sa court ang Pampanga Giant Lanterns at Valenzuela City Magic para sa 2025 regular season ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL. Gaganapin ang kanilang laban sa home court ng Giant Lanterns sa Brenzy Giao Convention Center sa City of San Fernando ngayong Martes, July 15, 8 p.m. Sa kasalukuyan, nasa 4th spot ang koponan ng Pampanga sa North Division na may 14-5 win-loss standing as of July 13, 2025. Habang ang Val City Magic naman ay nasa 13th spot sa parehong dibisyon na mayroong 4-16 win-loss standing. Gagamitin ng Pampanga Giant Lanterns ang kanilang home court advantage sa laban bilang pagkakataon para mas patatagin ang kanilang kasalukuyang posisyon sa playoffs. Samantalang susubukan naman ng Valenzuela na talunin ang koponan para umangat ang kanilang standing sa laro. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kaya Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Isang bagong people carrier mula sa Laos Auto Group ang patok ngayon sa mga negosyante at pamilya na naghahanap ng abot-kayang sasakyan. Kilalanin ng Changhe Freedom People Carrier 1.4, isang practical na van na swak sa budget pero maaasahan sa pang-araw-araw na biyahe. Alamin kung bakit ito ang nagiging top choice sa mga Pinoy sa murang presyo pero malawak na kapasidad. I'm Blessy Bautista, Sales Executive ng Haima Pampanga. Meron po kami ino-offer ngayon na people carrier, ma'am. So, 14-seater po siya, good for business. Yan, marami po siyang pwedeng paglagyan, like bigasan, ganyan, mga plywoods, iba't iba, mga detergent, ganun po, yung mga nag-i-inquire sa amin. Si people carrier po is 1.4, manual transmission. Yun nga po, ma'am, yung advantage niya po is for business po talaga siya. Mostly po kasi yung mga nag-i-inquire sa amin is ginagamit nila for business. Tapos yung aircon niya po is sa front na.
meron po kaming promo na 30,000 down payment and meron po siyang free 5 months amortization. Cash price niya po is 529,000. Meron po kaming ina-offer na 1-year insurance ni Laos Group. 24/7 po siya, worth of 32,000. Once na nag-avail po kayo sa amin, kasama na po yun. Located po kami sa San Fernando, beside Carmix. Meron din po kaming FB page na Hi Pampanga, and you can contact me sa 0918-854-2945. Kasabay ng pagpasok ng rainy season, isang sitio sa bayan ng Apalit, Pampanga ang nananatiling lubog sa baha mapa-dry season man o wet season. Hiling ng mga residente magkaroon sana ng maayos at mataas sa daan para sa mga mag-aaral at maghahanap buhay. Para sa buong detalye, naritong report ni Ashley Punzanan. Na-imagine mo na ba kung paano mabuhay sa isang lugar na halos buong taon ay lubog sa baha at walang maayos na madaanan? Ang sitwasyong ito ay hindi lamang isang imahinasyon. Ganito ang realidad ng mga tao sa isang sityo sa bayan ng Apalit, Pampanga. Isa sa mga iniindang problema ng mga taga-sityo, Batasan, Colgante, Apalit, Pampanga, itong hindi nawawalang baha dito sa kanilang lugar. Kahit low tide, hindi na rin lumilitaw ang kalsada palabas ng kabayanan. At bukod sa tubig na halos hanggang tuhod na kung low tide, pasakit din ang madulas na daan kung kaya't nagiging delikado para sa mga estudyante at iba pang mga taga-sityo, Batasan. Maswerteng nakakadaan pa rin kahit papano ang ilang mga tricycle at kolong-kolong papasok sa parteng ito, lalo na kung low tide. Pero kung high tide, bangka na ang mode of transportation ng mga residente dito. Ani Kagawad Diosdado Tanganan, magastos sa pamasahe ang araw-araw na pagpapaservice sa mga sasakyang demotor para lang makatawid sa baha. Kung maglalakad kasi ay delikado, lalo na't napakadulas ng kalsada dahil sa naipon na lumot. Siyempre lalabas ka, hindi naman kasya yung 50 pesos pamasahe palabas. Puro pamasahe kasi lubog nga. Paglabas mo lang dito, pamasahe na. Paglabas pa dito, pamasahe na. Kasi yung pamasahe nila, pambili na ng bigas. Pero kung ganito ang sitwasyon para sa mga ibang residente dito, mas malala naman umano ang pamumuhay ng ilan sa isang parte ng sityo kung saan mas malalim ang baha at wala na halos madaanan papasok sa lugar. Ito yung pinakadulong parte ng sityo, Batasan. Kung mapapansin nyo, ngayong low tide pa lamang ay halos lampas tuhod na ang baha. Ito rin umano yung pinaka hindi napapansin ng gobyerno. Bago makapasok sa parteng ito, kinakailangan munang dumaan sa isang maputik at madulas na parte ng kalsada. Kapansin-pansin din ang ilang mga abandonadong bahay na tuluyan ng nalubog sa tubig at tila napag-iwanan na ng panahon. Tahanan para sa higit kumulang 600 na Apalitenyos ang sityo, Batasan. Pero dahil sa baha, napilitan ng lumisan ang ilan sa mga residente dito. Napapaligiran ng sapa at fish ponds ang sityo. Kaya nagsisilbi umano itong catch basin ng tubig mula sa mga karatig na bayan. Ang sitwasyong ito ay pasakit umano, lalo na para sa mga mag-aaral at manggagawa. Napipilitan kasi sila na magising ng mas maaga para maglakad sa madulas at lubog na kalsada at pagkatapos ay magpapalit na lang ng kani-kanilang mga uniforme pagkatawid sa baha para lang hindi sila papasok sa trabaho at eskwela ng basa. Magbibihis kami dun sa walang baha. Araw-araw, umaga ka na lang umalis para di ka ma-oras sa pasok. Ilang taon, ganun yung namin dito, yung routine namin sa pagpapasok namin sa school. Hirap na hirap kasi dito yung mga estudyante. Sa akin, okay na, sanay na ako, matagal na ako dito eh. Kaso yung mga bata ngayon, maliliit, yung mga elementary, hirap na silang pumasok sa gantong sitwasyon. Halos kalahati na ng
nila katawan, lubog na. Ilang beses na rin umano lumapit sa kinauukulan ang 4th-year criminology student na si Joshua Isip para idulog ang sitwasyon sa kanilang lugar. Hirap na kami dito sa sityo namin kasi di talaga nila pinapansin yung lugar namin. Ako talaga nilapit ko to para mapaayos sana. Kaya gusto ko lang talagang yung mapansin nila yung lugar na to. Kasi halos wala man yatang taong sa palit, di nila alam to eh. Ganito rin ang pangamba ng residente na si Leil Yutok para sa bunso niyang anak na nag-aaral pa. Masakit lalo na karenga naka-estudyante. Yung dalan mi talagang enemil ako danom hanggang panauning kauran atin yan danom. Makalunos largo rin mag-aaral pa nilang mga taluras, deng motor aksidente pa ni. Ayon sa ilang mga residente, dati-rati may mga pagkakataon naman umanong nawawala ang tubig dito sa Sitio Batasan. Pero matapos ang sunod-sunod na malalakas na pag-ulan, halos 2 taon na umanong hindi na humupa ang baha. Mahirap man ang kanilang sitwasyon. Pinipili pa rin ng ilang residente ang manatili sa lugar. Bukod kasi sa dito na sila lumaki, mahirap rin para sa kanila ang makahanap ng ibang matitirhan, lalo na't mahal at magastos kung mangungupahan na lang. Kung tataas pa ang tubig, nagtutulong-tulong na lang umano ang mga taga-Sitio Batasan para makaraos. Samantala, ilang taon pa lamang umano ang nakalipas nang mauna ng maipaayos ng pamahalaang lokal ng Apalit ang kasalukuyang daan. Katunayan, bago ito magawa ay mas mataas pa ang tubig kumpara ngayon. Ngunit dahil sa pagbabago ng klima at panahon, patuloy rin ang pagtaas ng tubig sa paligid ng lugar. Dahilan upang malubog muli ang Sitio Batasan, lalo na ang dulong bahagi nito. Kaya naman panawagan ng mga residente, marinig sana at mapakinggan ang hinahing nila nang mabigyan sila ng mas mataas at mas maayos na kalsada. Nakakataas. Sana po mapansin nyo yung lugar namin na to. Kahit sino man po pwedeng tumulong sa pagpapagawa ng daan. Baka naman pwede nyo pong pansinin to. Matagal na po namin itong pinaghihirapan sa lugar namin. Karempong manungkulan, manyad kaya po sanang dita kay kete Sitio Batasan, lalong-lalo na po rin estudyante. Hanggang tetela mo pong dutong lamo po nga kayanda nung wala pa pong panambak or pwedeng pang kay kinindalan mi. Sana po asopan nyo lo. Sana magawa ng solusyon yung mga daan muna namin para makuan na makapagtrabaho yung tao, hindi sila mamamasayang malaki. Ayon sa Apalit LGU, patuloy naman umano ang pagpapaabot nila ng tulong sa sitio, lalo na sa mga panahon ng sakuna. Tuloy-tuloy rin umano ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga ahensyang maaaring makatulong sa rehabilitasyon ng daan at sa pagpapadredging sana ng sapa sa paligid ng sitio. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel, CLTV 36 Official, at ang aming website, www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332, 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.